Shoutout guys sa bagong vlog natin. May apat tayong tambutso na tetestingin sa ating Sniper 155R kung anong magiging tunog niyan. Yo, ang unahin nating tambutso guys is Akrapovic na single hole. Ayan guys, sa picture. Ayan guys, yung Akrapovic natin na single hole guys. So far, ganda naman yung tunog niya. Bilog na bilog. At ang next nating tambutso na itatry is yung kalkal pipe ng Suzuki. Kung anong tunog niya. Ayan yung picture. Yan, wait nyo lang guys. Ayan guys, yung kalkal pipe. Kinuha lang talaga yung laman ng pipe na yan sa loob para maging malakas yung tunog niya. Kaya tinawag siyang kalkal pipe. Napapangitan ako niyan guys kasi medyo malaki sa motor. Yung ikatlong tambutso na ating tetestingin ay NLK. Pang race use only lang guys. Yan sa picture. Silent ata yan. Wait lang guys. Ayan guys, diyan talaga kami nahirapan sa isang pipe kasi hindi talaga magkasya yung pipe sa ano yung elbow sa pipe. Kaya nilagyan lang namin ng tape para may sound check. At ang last na pipe na ating tetestingin ay Akrapovic din na double hole siya guys. Yan sa picture. Wait lang guys. Simpleng technique lang guys, pag hindi mahugot yung elbow sa pipe, kumuha lang kayo ng matigas na bagay or bakal na may may goma at tapos sampasin nyo ng paikot para makuha siya. At yun naman po guys yung Akrapovic na pipe double hole. Yan. Ang ganda yung tunog niya, hindi masyadong malakas. Tingin ko lang guys, yung nagustuhan ko talaga is yung Akrapovic na single hole siya guys, kasi mas ramdam ko na may power yung motor pag yun yung gamit ko. But for now guys, gagamitin ko yung yung Akrapovic din na double hole kasi mas hindi yan kasi hindi yan malakas yung tunog. Mahirap kasi guys, baka mahuli tayo ng police or ng LTO or HPG. Malaki-laki kasi yung mumultahin natin pag nahuli tayo. Kaya i-change ko na yung tambutso ko into double hole na Akrapovic. Yan guys.
goods na goods yung tunog. Walang kakabahan pag dumaan ka sa mga checkpoint. Ayan guys, thank you sa panonood sa aking video. And sana nag-enjoy kayo and ride safe. Thank you. Peace. Ivan Motovlog.